Guys, tuloy natin itong mga tinesting kung ano dati. Kernel, no? So, tinignan ko na siya na, ano, nakita ko na sa inyo mga sira. Ito, pagkukuhanan ko siya ng kung sino mapapatakbo ko dito, pag i-interchanging ko na lang yung pyesa nila. At the same time, pag, guys, pag nag-repair kayo nito, may naka-ready kayong mga o-ring. Kasi, mostly o-ring ang sira. Pag buo yung cylinder tsaka yung piston, yung cylinder tsaka piston, linis-linis na lang kayo ng o-ring at mga ano, yan, dapat kailangan may mga reserva na kayo mga o-ring kasi madaming, puro o-ring lang yan eh, mga singaw-singaw na yan. Simple lang siya, no, basta't may kumpleto kayo ng pyesa. So, eto, tingnan natin, wag mo na munang, ano kasi, mga stock to na baka pag inano mo pag hindi nilinis, laling magasigas yung mga cylinder sa loob. So, eto, kita ko na kagad, yan, guys, ito ang sira niyan, yan, yung pinaka-triggering device niya sa piston, walang ano siya, kumbaga sa compressor, loose compression. So, pag tinrigger mo yung hangin dyan, walang palo. Dapat yan, palagay ko sira yung o-ring nito Dahil o-ring lang ang nagpapaano dito Yan, ang siraan yan. Tsaka, bahala na kung mga stock up kasi pinag-abutan ng mga bahato, tsaka ano Pero ito lang yung mga na-save kung ano na maganda-ganda pa. Tapos ito naman, mga kinalawang stock up. Yung dulo, hindi ko mapalabas. At the same time, ito, stock up na siya. So, yung hangin niya papunta rito, hindi maano. So, bubuksan ko parehas kung sino ang mapapatak mo. Dapat may tumakbo man lang isa o dalawa. Jackpot pag nakadalawa. Testing natin itong ano. So guys, okay yan. Buksan natin. Guys, buksan natin itong isa. Yun na battery ko. So guys, eto siya nagpe-play pa siya. Malapad to, maganda. Maganda yung pinaka-ring niya. Okay, so far maganda ito. Ilagay ko nandito ang sira. Tingnan natin Sa o-ring na ito siguro. Ay, putol. Naputol. Putol na, nawala pa yung hindi, ete. So, hahanap tayo ng teka. Lakas naman na putol. Na maalam. Hanap tayo niyan. Dami tayong reserva niyan.
biyak. Yun, biyak mo. Linis.
Guys, testing tayo ng ang isa, no? Ito yung bala siya. Air nail lang ano natin yung pinaka-tacker. Wala akong brad nail eh. So, ito pwede yan. Ito na muna ang testing natin dahil yan lang ang bala ko. Natin siya na nga. Yun. Guys, 1, 2, 3, 4. Guys, 1, 2, 3, 4. Okay. So, yung bala niyan ito. Medyo bali double yan. Parang ano, staple. So, okay siya. Medyo tibay-tibay. Pero sample lang to, hindi talaga pang pako to. Maganda sa ano sa mga upholster. Dahil mahaba to. Yung mga pangkanto ng upholster, yung mga 5 tupi na bago yan, yan maganda. Baon lahat yan. So guys, okay na to. Thank you for watching and sa mga okay guys, sa mga may airnail neto, mga ano, ang pinaka ano neto yung linis saka o-ring, wag lang masira yung cylinder niya saka yung piston. So linis lahat, hangin ang kailangan na ano, o-ring yun. Tatakbo ka na. So guys, thank you for watching. Please subscribe na lang and tingnan natin pa yung ibang mga airnail kung malalaki. Madami kasi. So, ito na siguro yung part 2 niya. Tingnan natin. So, tanggalin muna natin yung hangin.